kill. Are you sure about that? Shut down. Triple kill. Here's our chance. Don't do anything stupid. Maniac. Nani? Are you sure about that? Savage. Ano nga ba ang mga binago sa Revamp Clint at bakit kaya niya nang pumatay agad ng mas madali ngayon? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin lahat ng binago kay Clint at kung paano natin siya gagamitin bilang solo side lane marksman. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Sa laro na to, ito ulit yung gagamitin nating emblem dahil nga solo side lane marksman ulit tayo, kaya maganda yung Electro Flash para meron tayong sustain. Nagawa na rin natin to kay Bruno, Layla at Granger, kaya kung gusto mo pang madagdagan yung tips mo tungkol sa kung paano mag solo side lane marksman, pwede mo rin panoorin yung mga yon. Pagdating naman kay Clint, ang passive niya ganun pa rin. Pagtapos mo gumamit ng skill, yung next basic attack niya, magdideal ng damage sa isang straight line. Pagdating naman sa first skill niya, maglalabas siya ng 5 bala sa loob ng triangle. Kapag mag-isa lang yung nasa loob, mas maraming beses niyang sasaluhin yung bala. Kapag mas maraming target ang nasa loob ng triangle, maghahati-hati sila sa bala. Kaya kung gusto mong gamitin yun pang haras ng kalaban, wag mo isama sa loob ng triangle yung mga jungle creeps o kaya yung minions. Uy, nagre-regen pa rin. Uy, loko! Hindi siya tinarget. Saan si Hilda? Patay na sa'yo yan. Nice one. Pagdating naman sa second skill niya, halos ganun pa rin pero merong konting dinagdag. Maglalabas siya ng net sa harap niya tapos magdadash siya patalikod. Kapag may tinamaan nung net na yon, hindi sila makakagalaw for 1.2 seconds. Maliban doon, mababawasan din yung cooldown ng second skill kapag tumatama yon. Maganda gamitin yung second skill niya bago pa man makalapit yung kalaban. Makikita niyo mamaya kung gaano kalaki yung tulong nun. Pagdating naman sa laro na to, dahil nga mahaharas tayo ng Benedetta, kaya plano kong i-clear na lang yung next wave tapos mag-back na. Para magawa yun, kailangan muna nating hintayin i-clear ng Benedetta yung lane bago tayo mag-clear. Pero dahil makikita natin siya sa minimap, kaya pwede pa tayong umabante. Ako naman. Ay, hindi siya. Punta siya dun. Punta siya dun guys. Makapag-clear tayo. Makapag-farm tayo. At dahil nga marksman tayo, hindi natin kailangan bumakap agad sa mga teamfight. Mas importante na makuha natin yung mga gold sa tower. Balik na yan. Baka tayo. Tara. Ay, wala kang buhay. Low HP na yan ah. Asa papalagyan? Atay agad siya. Kala niya wala akong kasama eh. Baka nandito sila, ingat ah. Pagdating naman sa ultimate niya, maglalabas siya ng bomba sa isang location. Magdideal yun ng damage at slow sa lahat ng tatamaan. Maliban doon, kung mapapansin nyo, nag-i-stack din yung ultimate niya ng hanggang 5 beses. Mas mabilis mag-i-stack yung ultimate niya kapag mas mataas yung cooldown reduction nyo. Maliban doon, yun din yung kailangan nyo para magamit ng sunod-sunod yung passive niya. Kailangan nyo lang tandaan, tuwing gumagamit kayo ng skill, dapat mag-basic attack kayo. Pagdating naman sa laro na to, hindi natin kailangan bumak up agad sa teamfight na yon. Dahil nga marksman side lane tayo, ang priority natin is makapag-farm agad. Ang objective na pwede natin gawin is basagin yung tower dito. Kung napansin nyo doon, dahil tinamaan natin ang second skill yung Benedetta, kaya hindi siya agad nakalapit sa atin. At dahil napatay natin yung katapat natin, dapat subukan natin basagin yung tower. Taktan din siya. Ayun lang.
Uy, hindi tumama. You have slain an enemy. Ah, hindi ko na SSan. Patay rin sa ada. Ang iksi ng Seiko skill ko. Masyadong maiksi. At dahil nga focus tayo sa pagpa-farm, kaya kung mapapansin nyo malaki na agad yung lamang natin. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay sa bagong Clint. Dahil nga solo side lane marksman tayo, kaya mas pinili ko yung mana boots. Hunter strike naman para sa physical pain at cooldown reduction. Dahil nga importante yung cooldown reduction para mas mabilis magkaroon ng stack ng ultimate, kaya maganda yung Hunter strike. Endless battle naman dahil kailangan mo mag basic attack tuwing gumagamit ka ng skill. Pagtapos ng endless battle, pwede ka mag Berserker's Fury o kaya BOD. Dahil nga gumagana yung mga attack effects at critical sa passive niya, kaya pwede kang mag Berserker's Fury. At pagdating naman sa dalawang huling item, pwede nyong palitan yun depende sa sitwasyon. Katulad na lang ng gagawin natin sa laro na to, dahil merong Claude yung kalaban, kaya mag-Wind of Nature tayo. At dahil hindi naman ganun kataas yung mga physical defense ng kalaban, kaya hindi na rin ako magmamalefic roar. Patay bro. Nice one. Okay na yan. Turret. An ally has been slain. Uy. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Launch attack. Okay na sila. Nasaan yung iba? Isa lang nakikita nating hero. Yan na. Bumalik pala siya. Low HP yung ano? Low HP yung Claude ah. Kaya ayoko magpakita eh. Hindi ko alam kung nasaan sila eh. Nasa top na. Ally has been slain. Request backup. An ally has been slain. Well played. An ally has slain the turtle. Saka tayo mag-Wind of Nature. Launch attack. Initiate retreat. Tayo talaga ako. Masyado ako matagal sa bot. Mag-overstay ako. Dito Hilda dito. Ano rin. Well played. Launch attack. Uy na nga natin. Destroy the turret. Rasag pa. Dalawang malaking ano yan ah. Gap ba yung Claude? Gap pala, 0-3 pala yung Claude eh. Ah, tara Tams, tara Tams. Retreat. You have slain an enemy. Good game. Initiate Thank you. Lord resurrecting soon. Lord na. Pinataba yung Clint. Launch attack. An ally has slain Thor. Ah, ba't ganito yung build ko? Bakit halo? Ally has been slain. So ano, kung hindi na pala ako mag-ano, hindi na tayo mag-crit. Ano na lang tayo? BOD. Para mas malaki yung damage. You destroyed a turret. Makaka-one hit kaya tayo. Top meter yan. Ito, subukan natin itong build na to. Saka na lang. Thank you.
Lifesteal muna tayo bago attack speed. Nakuha niya na yung red niya. Tara, Hilda. Hilda, bangan mo dito. Wala, kita ka eh. Kita ka dyan. An ally has been slain. Tara, palag tayo, palag tayo. Launch attack. Tara. Ay, pumalag. Launch attack. Kaya niya pumalag. Sino si Atos? Wala na ata ulti Atos. Sino si Atos? Kagong hero. Sabi ko sino Atos eh. Atlas pala, Atlas. Tara, tara. Attack the Lord. Request backup. Request backup. Papastock siya. Dali, ako na nga sa baba. Babaan na lang ulit ako. Hintayin na, ay na pala si ano. Si Tamos na pala. Initiate retreat. Hilda, wag ka mag-clear ng lane. Bigay mo sa amin. Ah, palaga natin. Sorry. Ate red niya. Ano na yung blue niya? Initiate retreat. Ayan na, ayan na. Pag pumasok, palaga natin. Pag pumasok, palaga natin ah. Oo. Sige, Lord na lang tayo. Tara, tara. 30 seconds. Huwag na tayo pumalag. At, sige, jump. Inisip ko kasi kung ako magtatap o yung Tamos eh. Parang mas malakas ako mag-clear ng Lord eh. Initiate retreat. Crit tayo, crit. Wait for me. Lord resurrecting soon. Wait for me. Tara, tara. Tara, hindi nila lang kaya yung ano. So, tara. Taylor, dahil Taylor. Pa-clear na ng top. Sumasablay kasi yung ano. Parang sumasablay yung ano niya, passive niya. Nasaan yung Lord? Sasanid. Yun lang. Yun ako nalungkot, mali ako ng flicker. Sorry. Nag-throw pa nga. Nag-throw pa ako. Basag. Okay. Your team destroyed. Mali ako ng flicker. Nahuli tuloy ako ng Atlas. Kaya na end ata, Harit. Yung Claude lang kailangan mapatay. One hit pa. Wala na. Pak na muna. Team destroyed a turret. Patay, nasunog. Kaya di ko na kailangan magmalipik roar eh. Blue nila, kunin natin blue nila. Initiate retreat. Slain an enemy. Initiate Meron pa oh, hinabol pa siya oh. double kill.
Patay! Savage pa nga. Savage pa nga bigla. Nag-throw ka na pero nag-savage ka pa. Content master. Content ba yun? Sana marami ka natutunan sa guide na yun. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.